Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. I'm Faisal Sali. Kung bagon ka pa lang sa akin channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para every time I upload, updated po kayo po lagi. So today's video guys ay gagawa po kami ng music video today. Pupunta kami ngayon ng Secret Forest sa Talon-Talon dahil doon kami mag-shoot para sa Tausug music cover. So, ayan guys. So, may hinihintay pa kami mga maya-maya. Pupunta na po kami. Aalis na kami dito sa bahay. Punta na kami doon at pati si Geraldine. Sana guys, magustuhan nyo po yung music na ginawa namin sa kanya. Dito yan sila guys. So, ayan, yung mga kapatid ko. Ready na po yan sila. Ayan. Pad! Thumbs up! Hello, assalamualaikum. Ipan namin yung kaibigan ko kasi tinulungan kami para sa susuotin niya mamaya sa shooting namin. Yan. Hi Geraldine! So, kumusta? Ready ka na ba mamaya? Sarap siya? Oo. Geraldine! Halika nga! So, ready ka na mamaya para sa sa music cover natin mamaya. Ayaw magsalita. Pasensya na guys sa background namin na dyan. Hindi pa tuyo yung mga damit namin na nilalaban ng kapatid ko. Yeah! Pasensya na sa background guys. Ito. Hey! Pupunta na po kami doon sa location na kung saan kami mag-shoot. So ayan, dito po yung first day namin. First day namin at saka first time namin mag-shoot sa labas. So, oo nga guys, ganun talaga. Ayan, guys. so at least may remembrance tayo na. Guys. Yes, at least may remembrance tayo na video yung kung paano tayo mag-umpisa guys, di ba? Ayan, kasama nyo si Naden at saka brother. See ya. Bang. Ningkat bisa ba? Natin ang kumusta man tinan sa first shoot natin. Na yan guys, may experience ko guys. Mag-ano ako guys, mag-makeup ako ano. Dala ako nga guys. So ikaw yung makeup artist. Nagtiro ko na yung data. Hello! Guys, nandito na kami sa daan sa lugar ng mga gwapo at magaganda dito sa Rio Hondo. Yeah! Ayan, di ba? Tignan nyo guys, oh. Hindi maluman. Maraming gwapo, ayan sila gwapo ha. Oh, tignan Then. Well guys, dito kami sa ano na yung fold on multi-cup? Multi-cup? May tayo multi-cup. Ay! Basta cup. Cup lang. Basta cup. Medyo na yun, cup. Tricycup. Tricycup. O diba tricycup? Bagong-bago dito sa Sumbuanga tricycup. Hindi kami nakapunta ba tricycle lang mo? Basta Jeng. Yan. Nandun mag-photoshoot na rin dito, no? Oo. Patapag ka. Patorin pata mo. Di ba nakita mga dress? Hello ma. Hello. Kumusta? I'm actually fine. Yan na sila mga yan. Vlog ko natin. Hello everyone, this is Denmark H. Charad. Kumusta gusto ka? Kindly subscribe to my channel. It's Denmark Charad. We're about to go to the Secret Forest of Talon-Talon. Dalon-dalon! Yeah, Ano gagawin natin doon? we have to do something like we're gonna do like music video and like we are going to take some photo shoot. Yeah. My baby, long way. Doon pa ba ni Malaysian magkawa? Alam mo ba, di Tarion, darap ito pa UC. 30 ra ako pagkawan yung dari. Riondo? Di Riondo. Oo, darap mag 30. Oo. Maluway ah. Wala siya kuhan, mahindit magkawakas. Ay, nagsasabi, eco-friend dito What yan? And now I wonder if I could fall into the
'cause you know I'm gonna tell them nothing I can just see you. Geraldine. Hello guys! So ngayon nandito na kami sa Secret Forest. Mag-start na po kami maya-maya. So ayan, nag-prepare pa po sila. My sister, Katrina, guys. and my Mamaya, brother, guys, si magiging Fahad. busy Ano yun, yung kapatid ko. At saka yung asawa niya, kakanta dito sa Secret Forest. So ayan, kung nakikita nyo guys yung background, tignan nyo. Ang ganda, diba? Kaya dito namin pinili yung venue kasi para makasulit kami sa budget kasi free yung location niya dito. Wala kaming babayaran kasi kumpara sa ibang place like Woodland, La Vista, may mga bayad yan. Prenup. So hindi pa namin natanong kung may bayad ba kung mag-shoot kami for music video. Feeling ko may bayad. Diba ka? Ang bayad may bayad guys. So ayun, kaya pumunta kami dito sa Secret Forest para wala na kaming babayaran pa. So ayun, sulit pa sa budget, 'di ba? So ayun, maya-maya mag-start na po kami para sa anong title ng kanta? In Maas Ko. So ayan, Go by Geraldine. So ayan, para sa mga mahal natin sa buhay. Nanay tsaka si tatay, ina, ama, kalasahan. Sample ka lang. Ay, ito kaya mo ko pa. Inaama kalasahan. Ay, yan naman yung nagkanta. Secret! Ikaw. Inaama kalasahan. Dad! Kasi ang pangit mo daw, kaya ayaw sa'yo ng puno. Kaya na-accident ka dito. Diba ang ganda ng background? Papaganda yun. Diba? Kunting taste na lang po, maaprobahan na tayo ni YouTube. Woo! Kung hindi dahil sa inyo guys, hindi po dadami yung subscribers ko. So ayun guys, so pasensya na guys kung hindi ako palagi nag-upload sa channel ko kasi nga busy. So ayun, so ngayon mag-upload na po ako kasi free time na, wala na kami klase bakasyonan namin. So ayun, so mga mahal namin na Kristiyano dyan, so Merry Christmas po sa inyo in advance. Guys, Maunita sila katungbasan. Maunit na to sila katungbasan. Search nyo lang po yung channel ng hipag ko, asawa ng kapatid ko, si Geraldine Vlog sa channel niya. So ayan. Alhamdulillah guys, so katatapos lang namin nag-shoot together with Geraldine. So ayan, katatapos na po yung ginawa namin music, kantang Tausog. Ayan guys, Pagmaas ko. So ayan guys, so clear. Hello! Keng, kumusta yung sa scene na umiiyak ka? Ay naku, nakaka-pressure talaga. Pero i-invite mo sila lahat, sige. Hello guys! This is Geraldine. Alhamdulillah, natapos na rin ang shooting namin sa bago kong kanta, Tausog Song. I hope you enjoy guys. Thank you! Team assistant namin, ayan. So group member namin. So ayan, dito mag-prepare na kami para pauwi na kami. So ayan, guys. Hi Geraldine, good luck sa bagong project mo. Ayan. Hope you enjoy! Stay tuned! So ngayon kakain muna kami sa Migoring, sabi ng kapatid ko. So ayun guys. Ayan guys, so andito pa kami ngayon sa Dayang Nornadswa Soap. Yung pakita nyo. Ala, blooming man ko di pa. Nornadswa Soap. Ano soap? Yung pakita nyo. Pakita kita to. So guys, pagkatapos nito uwi na po kami. So ayan, pagod na pagod kami sa kakashooting kanina. So after this, pauwi na kami.
Kain tayo guys. Hello Geraldine.